Sinupladuhan ako ng anak mo. Time check. Ay, hindi pala kita. Alam mo, hindi ba? Alright, time check. It's 8:27. Every minute may time check. Okay, ayan na po. Pagbibigay na ng instruction. So, pag ano, may mga gravel kang dadaanan, huwag kang magmamabagal. Medyo bilis sa motos, left, right, left, right. Apat na gravel yan. So, the instruction is left, right lang daw yung, ano, yung gulong mo. Basta, left, right natin mamaya. Let's see what will happen. Tayo kasi gagalingan niya ng driver natin. Magpapahanga yan sa atin. Kasi kukunan ko siya, mapapahiya siya pag hindi siya magaling mag-drive. Okay? Oh, left, right. Oh. Ayan na nga, ang left, right. Yun, may paakyat. You know. Oh. Parang kailangan bumuelo dyan, Daddy. So, as of the moment, puro alikabok na lang po yung nakikita natin. No, I'm kidding. Pasok na. Ay, pwede ko sila. Kami pares pala kayo dyan. Dito. Galing ka ba siya dito? At the moment, edge of the world, it's it. Pero Edge of the world! 500 meters above sea level.
later! Bye! Sarap! Andun naliligaw eh. Hindi na sabi, tinuro ko na sa kanya yung daan. Mag-iiwan na lang kami ng mga kanin doon para makisundan niya na lang.